Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay July 24, 2023, ang ikalawang sona po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. At ang balita, hindi po dadalo itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa sona po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Ayon po iyan sa kanyang pinagkakatiwalaan na si Senator Bongo. Ito ay makalipas na maibalita nung nakaraang linggo na dadalo po itong si Duterte. Anong nangyari? Bakit bigla na lamang hindi dadalo itong si Duterte at ngayon ay nasa Davao City sa likod ng hindi pagdalo nitong si Duterte. Pero bago tayo pumalawig dyan po sa topic na yan, nakalive po tayo ngayon sa Top 1 Facebook page at Top 1 YouTube channel. Kung maaari wag niyo po sanang kalilimutan i-like at i-share ito pong ating live streaming. Mag-follow and subscribe din po sana kayo sa nabanggit na Facebook page at YouTube channel. Kung maaari eh i-hit niyo po yung notification bell nang sa ganon ay updated po kayo sa ating live streaming. Maraming maraming salamat sa mga members po natin sa YouTube, mga subscribers po natin sa Facebook at sa lahat po ng mga nagmamahal at sumusuporta sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Balik tayo sa ating pinag-uusapan. Ang nangyari? Ano ang nangyari? Bakit hindi na dadalo itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa zona ngayong araw po na ito ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos? O baka sabihin nyo, fake news po ako. Pakinggan po natin ang balita na may kaugnayan po Diyan nga po sa hindi pagdalo ngayon itong si Duterte sa zona po ng ating mahal na Pangulo. By the way, invited po siya. Ang lahat po ng mga naging Pangulo ng bansa na nabubuhay sa kasalukuyan ay invited. Si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, invited at konfirmado na darating sa sona Itong si dating Pangulong Joseph Ejercito Estrada, invited din po at konfirmado din de, na po sa sona ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Invited din itong si Duterte at kinumpirma nung nakaraang linggo na siya po ay dadalo pero ngayong araw po na ito nasagap natin sa balita na hindi po dadalo itong si Duterte sa nabanggit na sona ng Pangulo. Pakinggan po natin, panoorin ang balita mga tol. Samantala, sinabi naman ni Senator Bonggo hindi na nakakadalo si dating Pangulo Rodrigo Duterte sa ikalawang sona ni Pangulo Marcos. Hindi na nagbigay ng detalye ang senador, pero sinabi nitong nasa Davao ang Pangulo matapos umuwi mula China. oh, di ba? Nasa Davao lamang. Gasinong bilang kortesiya talaga sa, nakasalo, sa kasalukuyang presidente. Eh, pumunta ka dito sa Manila pero ganun pa mas pinili nitong si Duterte na hindi dumalo sa ating sona ng mahal na pangulong Bongbong Marcos. Yan ba ay talagang pagpapakita ng hindi pagsuporta nitong si Duterte sa Marcos administrations katulad po ng ginawa niya nang nangangampanya pa lamang si Pangulong Bongbong Marcos nung nakaraang taon. Taliwas ito sa ilang mga sinasabi ng mga supporter ni Duterte na suportado daw po ni Duterte si Pangulong Bongbong Marcos. We do not know. Pero sa nakikita po natin na pangyayari sa kasalukuyan, nagpapahiwatig lamang ito na talagang hindi kayang i-extend nitong si Duterte ang kortesiya para sa Pangulong Bongbong Marcos at ang respeto marahil sa ating mahal na Pangulo. Baka nahihiya, hindi natin alam. O baka ano kaya pinag-usapan nila ni President Xi Jinping noong July 17, 2023 kung saan siya ay kumaharap doon sa presidente ng China at mistulang parang presidente na nakikipag-usap sa presidente ng China. Ngunit wala naman itong pahintulot mula po sa kasalukuyang gobyerno. Ang sabi ng Pangulong Bongbong Marcos, alam daw niya ito pero hindi po humingi ng pahintulot ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ating Pangulo. Kaya nga naman sabi ng dating Senate President na si Franklin Drilon, eh dapat sabihin nitong si Duterte kung ano ang napag-usapan nila ni President Xi Jinping, partikular kung ito ay may kaugnayan sa ating polisiya sa West Philippine Sea. Hindi rin maikakaila kasi na meron pa rin kahit paano impact ang dating Pangulo, lalong-lalo na sa harapan po ng international community. At kung ano man ang sasabihin niya, partikular dito kay President Xi Jinping, ay maaaring paniwalaan nitong si Xi Jinping. Kaya nga naman kung may kaugnayan niyan sa pulisiya ng kasalukuyang gobyerno, eh dapat magpasintabi ka naman dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ewan ko na lamang kung ikaw ay uh, patuloy pa rin susuportahan ng mga dating bumoto sa iyo dahil lamang sa pangako mo na lalabanan ang kriminalidad, uubusin ang mga kurap, tatapusin ang problema sa ilegal na droga. Pero sa mga pinangako mo na yon, wala namang kasing natupad hanggang sa matapos ang iyong termino, ang droga ay laganap sa ating bansa, ang kurap na mga public official ay naglipa na at ang kahirapan ay hindi naman na-address ng iyong pamahalaan. Meron din pala akong isisingit sa topic na ito, mga tol, bukod pa rito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Merong isang bitter na blogger-journalist. Hindi ko na babanggitin kung sino ang blogger-journalist na ito. Pero ayon sa kanyang blog kanina, umapir kasi sa timeline ko, eh ang sona daw po ng Pangulo ay sona ng walang malasakit na gobyerno. Napakasinungaling naman ng vlogger journalist na yon ano? Amigo, napakasinungaling mo. Ikaw talaga, oh, kitang kita naman kung gaano ipinamamalas ng Pangulong Bongbong Marcos ang malasakit para sa bawat Pilipino. Ilang milyong Pilipino ang nabigyan ng tahanan sa affordable na halaga sa kasalukuyan ng maupo si Pangulong Bongbong Marcos na hindi nagawa ng sino mang presidente sa mga nakalipas na panahon except sa kanyang ama na si dating Pangulong Marcos Sr. Mahigit sa isang milyong pabahay ang ipinimahagi na sa ating mga kabayabayang Pilipino na wala pong mga tahanan. Nandiyan sa Caloocan, sa may Quezon City, sa Bicol Region. Ano? Ang baluarte ng kalaban sa politika ni Pangulong Bongbong Marcos. Eh, hindi pinupolitika ni PBBM. Bagkos, hinahandugan ng serbisyong pampubliko. Hindi nyo ba nararamdaman yon? Buenas dias, amigo. Ikaw talaga, oh. Puro ka paninira sa Marcos administrations. Wala ka namang ikaw ba may naiambag ka ba sa bawat Pilipino? Perhaps meron. Pero parang napaka walang kwenta ng iyong pahayag na sasabihin mo ang sona ng pangulo. Walang malasakit na gobyerno, anak ng teting ka, ilang daang libong magsasaka ang nakinabang ngayon dahil nagnanais ang pangulo na mapabuti ang kanilang mga buhay mahigit sa 600,000 na mga magsasaka ang binigyan ng kalupaan ang kanilang mga pagkakautang na abot sa 57 billion pesos na hindi nagawa ng nakaraang mga administrasyon ay ipinagparaya na ng gobyerno para lamang matulungan ang mga magsasaka na ito. Siyempre, condition, 10 taon na pagsasaka bago nila ibenta yung lupain. Pero ina-anticipate na yan ang ating mahal na Pangulo eh. Na baka ibenta kaya kailangan tulungan ang mga magsasaka na ito na mapagaan ang kanilang pagsasaka at hindi na nila maisipan pang ibenta ang kanilang mga lupain. Meron bang Pangulo maliban sa dating Pangulong Marcos Sr. ang nag-isip ng magandang serbisyong pangkalusugan para sa bawat Pilipino? Wala! Hindi yan naisip ni Duterte, hindi yan nag isip ni Aquino, ni Macapagal, ni Estrada, ni Ramos, ni Aquino. Tanging ang Marcos ang nakaisip nito. Sa panahon ng dating Pangulong Marcos Sr., ilang mga specialist uh, specialty hospital ang itinatag dito sa Kamaynilaan. Nandiyan ang Lung Center, Heart Center, Kidney Institute, Philippine Children's Medical Center at iba pa. Ngayon, dahil nga tatak Marcos, merong pinasinayaan ang ating mahal na pangulong Bongbong Marcos sa Clark, Pampanga. Tinawag itong Clark Multi-Specialty Medical Center. At ito ay tutugon sa pangangailangang pangkalusugan ng mga Pilipino, partikular diyan sa Region 1, 2, 3 at mga karatig na mga probinsya pati na sa buong bansa. Naisip ba yan ng mga dating Pangulo? Hindi. Naisip ba ng mga dating Pangulo na labanan ng kagutuman? Katulad ng ginagawa ngayon sa pamumuno ng ating mahal na Pangulo at ipinagkatiwala ito sa ating sekretary na si Rex Gatchalian ng Department of Social Welfare and Development. Laban sa gutom, 2027, ang objective nito wala na sanang mga kabataang Pilipino ang magugutom. Naisip ba ng ilang mga pangulo sa mga nakalipas na panahon ang tulungan ng ating mga pangkarawaniwang Pilipino para pag-angin ang pagbili nito ng mga pangunahing bilihin sa merkado? Hindi. Tanging ang dating Pangulong Marcos Sr. at kasalukuyang Pangulong Bongbong Marcos ang nakaisip ng kadiwa. Mula sa farm sa hanggang direkta sa merkado. Ang epekto, mas mababang presyo ng mga bilihin. nag ba ng dating mga pangulo ang ipaglab ng ating bansa laban sa pagmamalabis, pangaabuso, pambubuli ng China? Hindi. Tanging si Pangulong Bongbong Marcos ang tumindig at magsalita laban sa China, lalong-lalo na ang Duterte administrations, hindi nila nagawa yun. Ano? Naging tuta sila ng China. Sunod-sunuran sa kagustuhan ng China. Ang masakit dito, pinangakuan itong si Duterte ng mga proyekto, pondo para sa mga infrastruktura, pero sa aking pagkakaalam, baka hindi natupad ang lahat dito. O mas marami ang hindi natupad kaysa tinupad ng China sa panahon nitong si Duterte. Meron ba na pangulo ang nagmamalasakit sa agrikultura at ulad ng ginagawang pagmamalasakit ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa kasalukuyan? Wala. Tanging si Pangulong Bongbong Marcos. Tapos sasabihin ng amigo na itong si Blogger journalist, walang malasakit si Pangulong Bongbong Marcos. Natutulog ka ba sa pansitan, blogger journalist? Puro ka pagpuna sa Marcos administration. Pero ikaw ba, may nai-contribute ka ba sa Pilipinas? O baka katulad ko lang din ikaw. Ano? Nagsasalita dito sa harapan ng publiko, pero ang pinagkaiba natin, ako hindi pabigat sa gobyerno ikaw, mistula kang pabigat sa gobyerno kasama ng mga grupo niyong mga vloggers na anti-Marcos. Meron pang isang nangangarap na maging senador. Nakakuha lang ng ilang, ilang thousands of subscribers at thousands of followers sa kanyang Facebook at YouTube channel. Akala mo na mananalo na sa darating na pagkasenador sa 2025. Napakataas naman ng mga pangarap ninyo hindi na utu-uto ang bawat Pilipino sa kasalukuyan. Tingnan nyo, kaya nga nanalo si Pangulong Bongbong Marcos eh. Kasi hindi nyo na nauuto ang mga Pilipino. Ang 31.6 milyon na bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos sa puso at isipan nila, isama muna ang diwa, alam nila na si Pangulong Bongbong Marcos ang magiging solusyon sa problema ng bansa. Tapos sasabihin ninyo, walang malasakit si Pangulong Bongbong Marcos. Going back, dito kay Duterte, ano ba ang kadahilanan? Bakit nagbago yata ang inyong isipan? Ano? Eh, nakaraang linggo lamang sinasabi. Sabi ng Secretary General ng House of Representatives, kumpirmado na ang mag-ama na Duterte, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang Vice Presidente na si Sara Duterte dadalo sa sona ng ating Pangulo. Pero ngayon, sinabi ni Senator Bongo, hindi dadalo dahil nasa Davao City. Ano bang meron sa Davao City? Mas mahalaga ba yung ginagawa mo ngayon sa Davao City kaysa sa ipakita sa sambayan ng Pilipino na bilang dating Pangulo, ikaw ay nakikiisa sa kasalukuyang gobyerno at naghahangad na mabuting buhay at maayos na bansa para sa bawat Pilipino. Anong nangyari dating Pangulong Rodrigo Duterte? Kayo, baka meron ba kayong alam sa likod ng pagbabago ng isip nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte? But anyway, kahit hindi ka naman dumating dyan, hindi naman mababago ang katotohanan na sa ngayon, Pangulo si Pangulong Bongbong Marcos, ikaw dating Pangulo na lamang, at ang masusunod sa lahat ng mga pamamahala at pulisiya ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Pakicomment nyo naman dyan sa chat area mga tol. Baka merong nakakaalam sa inyo kung ano ba ang kadahilanan. Bakit hindi darating itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ngayong sa SONA? Lahat ng mga dating Pangulo, kumpirmado na darating sa sona ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Shoutout sa lahat po ng ating mga manonood sa 672 na manonood po natin mula po sa YouTube at Facebook. Maraming maraming salamat. Pakicomment nyo po ang inyong mga saloobin sa issue na ating pinag-uusapan sa kasalukuyan.